Okay, magandang umaga po sa inyo mga dads. Bali, testingin lang po natin yung bagong kuha natin na AVATA na FPV drone. Okay, testingin natin na manual takeoff. Bali, maiden flight po natin ito dito sa nakuha natin na to. Okay, sige po. Wag na po natin patagalin. I-check na po natin